Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Abner. Taong 1998, Lopez, Quezon. Itong mga panahong ito, papauwi pa lamang ng Quezon si Abner. Kaya siya umuwi dahil nakatanggap siya ng sulat ukol sa nalalapit na pagkikita-kita ng mga dati niyang kamag-aral noong nag-aaral pa lamang siya sa sekundarya. Bagaman maraming trabahong naghihintay kay Abner sa Maynila, pinili niyang ipagpaliban ang lahat ng yon. Bukod kasi sa matagal niya nang hinihintay ang pagkakataong yon, meron siyang isang kaibigang nais makita at makausap. Habang binabasa niya ang sulat, napatingin na lamang siya sa kisame ng kanyang pinagtatrabahuhan habang nagwiwika sa kanyang sarili ng, "Teb, sana naman pumunta ka." Matapos niyang mailahad ang bagay na yon, ora mismo nagbigay na siya ng kasulatan sa kanyang nalalapit na pagliban sa kumpanyang pinapasukan niya. Hindi naman tumutol sa kanyang nais ang amo niya dahil kahit papaano karapatan din naman niya ang bagay na yon. Lumipas ang 2 araw, umuwi na nga sa Lopez itong si Abner. Sa pagdating niya sa lugar, sinalubong siya ng kanyang mga magulang at kapatid sa terminal ng sasakyan. Nagkataon naman noong marami siyang pasalubong na dala, kaya ang siste, nagkaroon ng konting salo-salo sa bahay nila. Ang iilan sa kanyang mga kaibigan at kakilala ay dumayo din sa tahanan nila para lamang siya ay makita. Lumipas pa ang linggo ng kanyang pananatili, naging maayos naman ang lahat. Sa bawat pagdaan ng araw, paulit-ulit niyang itinatanong sa kanyang mga magulang kung nasaan na ang kaibigan niyang yon. Noong bata pa kasi sila, kalapit lamang ng bahay nito ang bahay nila. Nung umuwi siya, ayon sa kanyang ama, matagal nang umalis doon ang pamilya ni Teb. Wala naman itong balita sa kanyang kaibigan, kaya wala yung maturo sa kanyang lugar na maaaring kinaroroonan nito. Halos inabot ng ilang araw ang paghihintay ni Abner, hanggang sa dumating ang puntong doon niya nakita ang isa niyang kamag-aral sa sekundarya. Nasipat niya yun sa merkado, kasalukuyang manininda ng mga isda. Paglapit niya sa pwesto nito, purong kumustahan ang napag-usapan nilang dalawa. Makalipas lamang ang ilang minuto, nadapo na nga ang kanilang paksa sa kaibigan niyang 1 linggo na niyang hinahanap. Matapos niya itong mailahad, doon na dahan-dahang nagbahagi ng istorya ang kamag-aral niyang yon tungkol sa nangyayari kay Teb. Ayon dito, 8 taon na ang nakakaraan magmula noong nagtapos sila sa sekundarya, naganap ang mga pangyayaring hindi nila inaakala. Nang umalis si Abner sa kanila, sakto namang namatay ang ina ni Teb. Dinamdam ito ng kaibigan niya hanggang sa dumating ang puntong nagpasya ang ama nito na magpakalayo-layo na sa kanilang baryo. Walang nakakaalam sa eksaktong rason, gawa ng lahat ng mga nakakakilala doon, hindi mapigilang magulat. Paano ba naman kasi, hindi nila inaasahan ang pag-alis ng mga ito, gawa ng kung iisipin, malago na noon ang kanilang negosyo sa baryo. Dagdag pa ng dati niyang kamag-aral, gabi nang umalis ang dalawa. Ang naghatid doong tauhan nila, hindi na rin nakauwi. Hinanap pa yon ng mga mahal nito sa buhay, pero wala na yung nakita. Alam mo, Abner, paminsan-minsan nakikita ko dito si Teb sa merkado. Pero noong nakaraang taon pa yon, ngayon hindi na. Baka nga, nagpakalayo-layo na sila dito. Ito pa, Abner ha, nung huli ko siyang nakita, napakasangsang ng amoy niya kahit nakasuot siya ng magandang damit. Di ko nga din alam kung bakit eh. Pakiramdam ko, ilang buwan na siyang hindi naliligo magmula noong nakita ko siya nung araw na yun. Wika ng dati niyang kamag-aral. Dagdag pa nito na, minsan na ring nabanggit ng kanyang ama sa kanya ang tungkol sa isang kubong nasa dulong parte ng palayan.
Naniniwala itong doon nakatira si Teb sa kadahilan ng ilang ulit na yung nakita ng kanyang ama. Matapos itong marinig ni Abner, agad naman niyang tinanong kung saang palayan ang tinutukoy nito. Sa puntong yon, tila bang nagkaroon na siya ng pag-asa na muling masilayan ang kaibigan niyang itinuring na niya na parang kapatid. Dahil sa wala namang magagawa ang dati niyang kamag-aral, kung kaya't hindi naglaon, napilitan na rin itong ilahad kay Abner ang palayang sinasabi nito. Nang malaman na niya ang tungkol doon, dali-dali naman siya doong nagpaalam habang patuloy na nagpapasalamat. Bilang kapalit sa ginawa nitong kabutihan sa kanya, bumili siya ng 3 kilong karne sa tindahan nito para naman makabawi doon kahit papaano. Kinahapunan, habang naghahanda siya, sinigurado niyang hindi niya makakalimutan ang regalong kanyang itinabi para sa kanyang kaibigan. Sa pagsapit ng 2:00 ng hapon, agad naman niyang binagtas ang daanang nag-iisa. Pagdating niya sa palayan, naglakas loob siyang pasukin ito sa kabila ng kawalan niya ng impormasyon ukol sa lugar na yon. Ang pinanghawakan doon ni Abner ay ang kanyang kutob sa direksyon. Naniniwala siya na kapag malapit na siya sa bahay ng kaibigan niya, kusang bibilis ang tibok ng kanyang puso. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad, napansin niyang medyo may kalawakan pala ang palayan sa lugar. Halos kita niya mula roon ang mga maliliit na bahay na naroon sa kanilang baryo na siya namang labis niyang ikinatuwa. Makalipas pa ang ilang minuto, bahagya naman siyang natigilan nang masipat niya ang isang tahanang nasa dulong parte ng palayan. Kung titingnan mo sa malayo, mapapansin mong baliw ang nakatira sa lugar na yon dahil konting ihip na lang ng hangin matutumba na ito. Sa paglapit niya sa lugar, bumungad sa kanya ang napakaruming paligid. Lahat ng mga kahoy na nakapaikot doon ay nangingitim na para bang dinikitan ito ng mga putik. Hindi naman yun pinapansin ni Abner dahil ang importante para sa kanya makita ang dati niyang kaibigan. Maya-maya pa, nang marating na niya ang harapang bahagi ng kubo, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niya ang 8 asong nagbabantay doon. Unti-unting lumapit ang mga ito sa kanya na siyang naging sanhi upang hindi na siya makagalaw sa kanyang kinaroroonan. Ang tanging naisip na lamang niyang gawin, isigaw doon ang pangalan ng kanyang kaibigan. "Teb! Nandyan ka ba? Ako to, si Abner. Pakiusap naman oh. Kausapin mo ako." Sigaw niya kahit hindi siya sigurado kung si Teb ba ang nakatira doon. Matapos niyang sumigaw, dahan-dahan pa ring lumalapit ang mga aso. Sa pagkakataong yon, nag-aangil na ang mga ito na para bang konting galaw pa niya, hindi na yon mag-aalangan na sumunggab sa kanya. Lumipas pa ang ilang minuto, bigla namang nagsitakbuhan papalayo ang mga asong yon at kasabay nito ang pagsilay niya sa entradang pinto ng kubo sa isang lalaking nakatayo. Napakahaba na ng buhok nito, subalit hindi niya pa rin maipagkakaila na yon ay si Teb. Dala ng kanyang kagalakan sa kanyang nasilayan, dali-dali naman niya yung nilapitan para yakapin. Subalit nang akmang papayakap na siya, agad naman siya nitong pinigilan habang nagtatanong ng, "Ner, kumusta ka na? Huwag mo na akong yakapin. Alam mo namang madumi ako." Nang marinig niya ang sinabi nito, pinilit niya pa rin yung yakapin. Kahit anong baho ang nararamdaman noon ni Abner, hindi niya yun ininda dahil para sa kanya, wala nang mas mahalaga pa na muling masilayan ang kanyang kaibigang itinuring na niyang kapatid. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, agad naman siya nitong pinapasok sa loob ng bahay. Pagdating niya sa sala nito, tumambad sa kanya ang ama ni Abner na kumakatay ng karne ng buwaya. Harap-harapan yung tinatadtad sa lugar na pinag-uusapan nila na siya namang hindi niya gaano pang pinansin.
Bagaman nagtataka si Abner kung saan nakuha ng tatay nito ang buwayang yon, minabuti na niyang umiwas sa pagtatanong. Buong buhay niya kasi, hindi pa siya nakakakita ng buwaya sa kanilang baryo. Sa halos humigit na 1 oras nilang pag-uusap, inilahad ni Teb sa kanya ang mga nangyari magmula noong nag-aral siya ng kolehiyo sa ibang lugar. Ayon dito, hindi na siya kagaya ng taong nakilala ni Abner sa kadahilan ng marami nang nagbago. May mga kasalanan na din silang nagawa ng kanyang ama na halos hindi naman ito maipagtapat sa kanya. Dagdag pa nito na mas mainam na lumayo na lang siya upang hindi na siya madamay sa sumpang dinadala nito. Dahil sa mga bagay na inilahad ng kaibigan niyang yon, tila bang naging palaisipan naman ito para sa kanya. Hindi niya kasi lubusang maunawaan kung ano ang nais nitong sabihin. Teb, wala namang kaso kung ano nangyari sa'yo eh. Magkaibigan pa rin tayo, di ba? Matagal na rin sana kitang nais kausapin pero anong magagawa ko? Sabi ni Itay, wala na kayo dun sa dating bahay niyo eh. Nang marinig naman ito ng ama ni Teb, bigla naman yung napatigil sa pagtatagtad at kasabay nito ang dahan-dahan nitong pagtitig sa kanya. Maya-maya pa, napahinga yon ng malalim habang sumasagot sa kanya ng, Kaya kami umalis doon dahil sa pagkawala ng nanay niya. Alam mo Abner, wala namang problema kung nais mo pang ibalik ang pagkakaibigan niyo nitong anak ko. Malaya ka pa rin makakapunta dito kagaya ng dati. Pero sana ngayon, mas mainam na maglagay ka ng konting limitasyon. Dahil sa sinabi nito, wala na siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Akala niya hanggang doon lang ang maririnig niyang kakaiba, pero nang magsalita na si Teb, doon na siya kinilabutan. Tapatan nitong inilahad sa kanya kung ano ang uring kinabibilangan nilang mag-ama. Bagaman imposible, ipinilit ni Teb na yon ay paniwalaan ni Abner. Ngayong alam mo na Abner ang tungkol sa pagkatao namin, nais mo pa rin bang ipagpatuloy ang pagkakaibigan natin? Alam ko may maganda ka ng buhay. Ayoko naman dumating sa puntong sisirain mo ito para sa kapakanan ko. Wika ni Teb. Matapos nitong mailahad ang kanyang saloobin, doon na unti-unting hindi mapaisip ng tuwid itong si Abner. Pinilit pa niyang tingnan ng normal ang kaibigan niyang yon, subalit nakapagtatakang hindi niya ito magawa-gawa. Upang bumaba ang tensyon sa loob ng bahay, minabuti niyang magbiro sa mag-ama. Naku Teb, ang tanda-tanda ko na. Tatakutin mo pa ba ako sa mga aswang-aswang na yan? Tsaka anong aswang kayo? Mahirap lang kayo kagaya ko, hoy. Hindi tayo mga nasisiraan ng ulo rito. Pabirong wika ni Abner. Pagkarinig naman ni Teb at ng ama nito sa kanyang sinabi, tila bang hindi ito natawa sa kanyang biro. Ang ginawa ng dalawa, tumitig sa kanya habang unti-unting nagbibigkas ng mga kataga na halos hindi niya maunawaan. Sa isang iglap, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang biglang sumayad sa lupa ang napakahabang dila ng kanyang kaibigan. Pulang-pula na rin ang mga mata nito na animoy sa bawat pagtitig sa kanya, nalulusaw ang kanyang kaluluwa. Pagramdam niya sa kanyang katawan na naninigas na ito, dali-dali namang nanumbalik sa normal ang mag-ama. Dala ng takot at labis na pagkabahala noon ni Abner, hindi niya namalayang nawala na pala siya ng ulirat. Paggising niya, nadatnan niya ang kanyang sariling nakahiga sa loob ng silid ng kanyang kaibigan. Nang akmang tatayo na siya, inabisuhan naman siya ni Teb na maghintay muna ng ilang segundo para magawa niyang mapakiramdaman ang kanyang sarili. Sa paglabas nila ng kubo, tumambad sa kanya ang napakadilim na paligid. Upang ligtas siyang makauwi, sinamahan siya ni Teb patungo sa labasan ng palayan. Bago silang dalawa maghiwalay, ibinigay niya rito ang kanyang regalo, sabay wika ng, Teb, bukas ng gabi bibisitahin kita.
Dadalo tayo sa pagtitipon ng dati nating mga kaklase. Huwag ka muna magtrabaho. Sagot ko na ang araw mo. Nang marinig naman ito ni Teb, ngumiti lang naman ito sa kanya sabay pabirong sagot ng, "Oo sige, makakaasa ka. Sana lang hindi tayo kutsain ng mga taong dating kumukutsa sa atin. Pag ginawa pa kasi nila yan sa atin, hindi na ako mag-aalangang sila'y kainin." Matapos ang kanilang pag-uusap, naghiwalay na nga ang magkaibigan. Si Abner noon, maaga pang natulog bilang paghahanda sa nalalapit na selebrasyon kinabukasan. Sa pagsapit ng umaga, marami pa mang tulog sa kanila. Abalang-abala na itong si Abner sa paghahanda ng dadalhin nilang pagkain ng kaibigan niya. Siya na ang sumalo sa putahin nitong dadalhin, gawa ng alam naman niya sa kanyang sarili kung ano ang kasalukuyan nitong sitwasyon. Ang inihanda niya noon, iilang mga matatamis at inihaw na manok. Sa pagsapit ng hapon, marami na siyang nakikitang taong tutungo sa liwasan. Napakasaya na noon ni Abner, gawa ng muli na naman niyang masisilayan ang mga taong minsang naging parte ng buhay niya bilang isang binata. Bago siya tumungo sa kanilang paaralan, dumaan muna siya sa palayan para sunduin ang kanyang kaibigan. Pagdating niya sa bahay nito, napangiti na lamang siya nang masipat niya si Teb na suot-suot ang ibinigay niyang damit. Para naman lumakas ang tiwala nito sa sarili, dali-dali naman niya yung tinapik, sabay wika ng, "Tingnan mo nga naman, hindi ka pa rin nagbabago, Teb. Napakalakas pa rin ang dating mo." Makalipas lamang ang ilang minuto, doon na nga sila nagpasyang tumungo sa dati nilang paaralan. Kahit marami noong nagyayaya kay Abner na makipag-inuman, pinili niya pa ring sumama sa kanyang kaibigan. Alam niya kasing kapag lumayo siya rito, uuwi yon ng hindi nagpapaalam. Sa paglalim ng gabi, habang nagkakasiyahan sa pagdiriwang na yon, biglang lumapit sa kanila ang tatlong lalaking palaging nanunukso sa kanilang dalawa noong nasa sekundarya pa sila. Ang unang ginawa ng mga ito, pinuri nito si Abner dahil alam nilang kahit papaano, meron na yung napatunayan. Sa kabilang dako naman, walang prenong pangmamaliit ang kanilang ipinaramdam kay Teb sa kadahilanang ang paningin nila rito walang pagkakaiba sa isang basura. Alam kasi ng tatlong yon na mas lalo pang humirap ang pamilya ni Teb dahil sa kapabayaan nilang mag-ama. Nang dumating sa puntong hindi na maatim ni Abner ang mga katagang kanyang naririnig, minabuti na niyang makisali sa usapan. Tapatan niyang tinanong sa mga lalaking yon kung ano na ang naabot nila sa buhay at kung ano ang kanilang karapatan para laitin ang pagkatao ng kanyang kaibigan. Dahil sa kanyang pangingialam, agad namang nabaling sa kanya ang usapan na siya namang lalo pang ikinagalit ni Teb. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, bigla naman silang inawat ng iilan sa mga taong naroon dahil kitang-kita ng mga ito na malapit na silang magsuntukan. Pagbaba ng tensyon noon sa paligid, agad namang hinanap ni Abner ang kaibigan niya, subalit nakapagtatakang hindi niya na ito matagpuan. Matapos ang kasiyahan, hindi na talaga niya makita itong si Teb. Dumating na lamang ang puntong sumapit na ang uwian, kaya na may wala na siyang nagawa kundi ang bumalik sa kanilang bahay. Habang binabagtas niya ang gilid ng palayan, meron siyang nasipat na isang taong nasa gitna nito na animoy merong hinihilang bagay. Pagliwanag ng buwan sa kalupaan, doon niya nakitang ama pala yun ni Teb. Pagsilay niya sa unahang bahagi nito, nakita niya si Teb na merong pasang-pasang isang sako. Nanggigitata na rin sa dumi ang kasuotan nito na para bang galing yun sa pagsasaka. Dala ng kanyang kuryosidad, nagpa siya siyang tunguhin ang bahay nito. Sa isip-isip niya maaga pa naman, makakauwi pa siya. Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad,
Bumungad sa kanya ang isang maliit na kubo nitong tinitirhan na merong isang maliit na gaserang nakasindi sa loob. Habang tinatawag niya ang pangalan ni Teb, nakapagtatakang hindi siya nito pinagbubuksan. Nang masipat niyang wala namang mga aso sa bakuran, naglakas loob na siyang pumasok. Sa paghawi niya ng pinto, maniwala kayo o hindi, tumambad sa kanya ang mga katawan ng 3 lalaking nanukso kanina sa kanila sa paaralan. Wala nang buhay ang mga ito at kasalukuyan na yung nakasabit sa gilid ng dingding. Ang labis pang ikinagulat ni Abner ay noong makita niya ang mag-amang abalang-abala sa pagtadtad ng laman ng tao. Nasisiguro niyang balat na lang ang nakikita niyang nakasabit sa dingding dahil para na lamang yung damit kung titingnan. Matapos niyang masilayan ang bagay na yon, halos hindi na siya nakaimik nang bigla siyang papasukin ni Teb. Kinakabahan man, pilit siyang pumasok alinsunod sa sinabi nito. Pag-upo niya sa harapan ng mag-ama, nanlilisik namang napasilay sa kanya ang mga mata ng kaibigan niya habang nananatiling walang imik. Maya-maya pa, binitawan nito ang hawak nitong sundang at kasabay nito ang paglapit nito sa kanya habang nagwiwika ng, "Sabi ko sa iyo kanina, huwag nila tayong tutuksuhin. Tingnan mo ang nangyari sa kanila. Walang pinagkaiba sa pagkaing baboy." Pasensya ka na, Abner ha. Hindi ko lang napigilan ang aking sarili. Kung ako sa iyo habang maaga pa, layuan mo na ako. Napakalayo ng ating mga larangang tinatahak. Ikaw mabuti kang tao. Pero ako, mamamatay tao. Hindi naman ako nakatingin sa mga yan, Teb eh. Alam mo yan noon pa. Sino ba ako para magdikta sa'yo kung mali o tama yung ginagawa mo? Kaibigan mo ako, hindi ako Diyos. Mahinahong sagot naman niya rito. Nang marinig ito ni Teb, napangiti lang naman ito habang bumabalik sa normal ang kanyang anyo. Makalipas lamang ang kalahating oras, sinamahan na siya nito patungo sa labasan ng palayan para ligtas na siyang makauwi sa kanilang tahanan. Ayon kay Teb, hindi niya kayang lunukin ang ginawa ng mga taong yon sa kanila noong gabi, kaya napilitan siyang kitilan yon ng buhay. Bagaman mali ang kanyang ginagawa, yun lamang ang naiisip niyang paraan para mapagbayad ang mga ito sa kanilang mga kasalanan. Dagdag pa nito na, magmula noong nag-aaral pa lamang sila, napakalalim na ng kanyang galit sa 3 yon. Palagi kasi sila noong inaasar, kaya nangako siya sa kanyang sarili na hindi na siya magpapatalo kapag muling nagkaharap ang kanilang mga landas. Dagdag pa nito, hindi na niya kasalanan ang pagkamatay ng 3 dahil sila ang nangunang manukso. Ang ginawa niya, gumanti lang siya, wala nang iba. Matapos ang kanilang pag-uusap, doon na di nagpaalam itong si Abner ukol sa nalalapit niyang pagbalik sa Maynila. Inabisuhan niya si Teb na aalis na siya kinaumagahan dahil sa marami pa siyang gagawin. Bago sila maghiwa-hiwalay ng kanilang landas, niyakap siya nito sa huling pagkakataon para maipakita sa kanya kung gaano yun kapalad na naging kaibigan siya. Magmula noong naghiwalay sila ng kanilang mga landas, hindi inakala ni Abner na yun na pala ang huli nilang pagkikita. Makalipas lamang kasi noon ng ilang taon, natuklasan niyang nilisan na pala ng mag-ama ang bahay nito sa palayan. Minabuti na rin niyang manatili sa Maynila kasama ang kanyang mga mahal sa buhay, gawa ng nakabili na siya doon ng bahay na kanilang titirhan. Pero alam niyo ba, na hanggang sa pagtanda nitong si Abner, patuloy pa rin niyang naaalala ang mga huling katagang sinabi niya sa kaibigan niyang aswang na, "Kaibigan mo ko, hindi ako Diyos." Okay, opinyon ko sa kwento.
ito na naman, no, yung mga legit na kaibigang aswang. Tsaka parang medyo fresh pa tong nangyari. Papasok na yata yung mga millennials nito eh. Anong taon ba ulit nangyari to? Ito, 1998. So, medyo bago-bago pa to, no? 8 years old ako nito. 8 o 7. Yan, mga ganyan edad ko niyan. Ang masasabi ko sa kwento, parang meron tayong kagayang ganitong kwento na galing ring, ewan ko kung saan probinsya galing yung isa. Tapos pumunta ng probinsya kasi meron silang meet up ng mga kaibigan niya. Tapos sinubukan niya ring yayain yung kaibigan niya na sumama ron sa isang salo-salo ba yun? Hindi ko maalala eh. Basta may ganito tayong kwento eh. Tapos ganun din, parang tampulan o tuksuhan sila ng asar ng grupo ng ibang grupo sa school nila. Tapos parang pinatay din ng kaibigan niyang aswang ba? Parang di ko maalala eh. Basta may something na ganito. Pero ang kinagandahan lang, lahat tong magkakaibang tao. Alam niyo yun? Tapos, biglang yung mga kwento nila na parang parehas Hindi ko naman pwedeng sabihin na ginaya to nung sender, no? Kasi sobrang effort naman niya kung gagayahin niya yung nauna nating kwento, which is ilang buwan na yung nakalipas. Pero, isipin ninyo, no? Nangyayari pala talaga to sa mga tagong-tagong probinsya. Tas ito pa, 1998. So, parang ang galing lang. Di ba? Wala lang din ako masabi sa pagkakaibigan neto ni Abner tsaka neto ni Teb. Talagang solido sila. Isipin ninyo nalaman na ni Abner na aswang tong si Teb pero tinanggap niya pa rin ang buong buo. Hindi siya nagdalawang isip. So anong mangyayari? Anong kalalabasan nun? Yung kaibigan niya ring aswang, ganun din yung tingin sa kanya. Na kung tutuusin, pwede siyang lamunin ni Teb kahit anong oras nito gusto eh. Pero hindi ginawa kasi nga, puro yung nararamdaman niya, purong pagmamahal bilang kapatid yung nararamdaman niya rin para kay Abner. Yun lang nakita ko maganda sa kwento na to. Pero kayo pa rin, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.